What is up mga ka-Vidz? This is Dan of VidzMoto once again. So today is another special day. So siya nga pala mga ka-Vidz, shout out sa ating mga loyal subscriber dyan, especially kay Utoserong Payaw TV. Grabe, it's been 4 years na since I got my ADV 150. Pero kahit naglalabasa ng mga high-tech na motor, syempre, hindi pa rin tayo pahuhuli. Kung medyo tight ang budget, ito na ang isa sa mga smart solutions para maging high-tech, safe at smart ang inyong motor. In our case, ang Honda ADV 150. For today's video mga ka-Vidz, we will be reviewing the AIO5 Lite from Chigee. Isa ito sa mga premium motorcycle smart riding system ngayon. Maraming options sa market, pero ito talaga isa sa pinaka-premium and every peso you pay is worth it. Let's start the unboxing.
Okay mga ka-Vidz, so para ma-access nyo at ma-install nyo ng maayos, kailangan nyo tanggalin yung fairings ng Honda ADV 150 nyo. Kung meron kayong ADV 160, ganun din. Half body lang ang tatanggalin nyo mga ka-Vidz, no? Yan, para may access kayo lahat mula dito sa wiring, and then dyan, and dito sa baba. Ayan. Tsaka tanggalin nyo yung seat nyo kasi para may access kayo, para ma-route nyo yung wire papunta dito sa likod. Okay, so yan lang mga ka-Vidz, madali lang naman yan i-wiring. Dito tayo magtatap sa fuse box ng accessory tsaka power dito sa battery. Connect mo lang sa battery terminal. Red for positive, black for negative, then yung yellow wire sa fuse ng accessory. Kung hindi ka sigurado, better ipakabit mo sa trusted mechanic or any Chigee authorized outlet. Yung bracket installation medyo tricky siya, no? Lalo na kung stock handlebar pa ng ADV 150. If gusto mo ikabit sa windshield, you'll need an extra mount or bracket. For the cameras, madali lang naman siyang i-route sa motor. Pero kailangan mo pa ring alisin ang fairings para maayos ang wiring. The GPS antenna is best placed on top. Sa akin, nasa gilid ng windshield, then the rest, just zip tie and tuck under the fairings near the gauge area. Ayan mga ka-Vidz, ito na ang final setup natin. The design looks very professional. Let's turn on the unit. Ito naman ang boot time niya. Okay, let's talk about performance. I've been using this unit for a month now, through rain and heat, and so far, no issues at all. No overheating, no hang-ups. Nadala ko ito from Manila to La Union, vice versa, tirik ang araw, 7-hour ride, and still solid ang performance. CarPlay and Android Auto works flawlessly. Super smooth connection, hindi siya kagaya ng dati kong dashcam na sobrang tagal mag-link. Yung side buttons are responsive while riding pero kailangan mo lang i-memorize since hindi mo nakikita directly. Minor issue lang for me mga ka-Vidz, yung screen visibility. Medyo wash out siya kapag sobrang tirik ang araw pero still readable naman. Okay mga ka-Vidz, dito tayo sa pinaka-favorite ko na features ng Chigee. Ito yung Fusion Mode. Pag kayo naka-CarLink, ayan, press natin yung CarLink. Ayan. Ito siya na-activate ko na yung Fusion Mode mga ka-Vidz. Ang Fusion Mode meaning, itong part na to mga ka-Vidz, ito yung sa Chigee. And then itong part na to mga ka-Vidz, ito yung sa Android Auto or CarPlay. Ayan. Ito makikita nyo yung rear camera nyo, live yan. And then yung kilometer per hour nyo and mga ibang details na nandun sa dash. And then dito mga ka-Vidz, as usual, ito yung Android Auto nyo or CarPlay. Ayan. So makikita nyo rin yung dyan, yung Waze nyo, yung weather, at saka nakokontrol nyo rin yung inyong music. Ayan. So para siyang, ito yung para siyang maliit na version ng Android Auto or CarPlay. Ayan. O, diba? Napakagandang feature yan mga ka-Vidz. Para hindi na kayo palit ng palit. At the first glance, nakikita nyo agad. So, Chigee lang na merong ganito. Itong feature na to mga ka-Vidz, so far na pagkakaalam ko. Ewan ko kung meron na ba to na develop na iba sa mga motorcycle dashcam. So, the best. Pero for me, medyo bitin lang since maliit ang screen ng AIO5 Lite, mas bagay ito sa AIO6. Pero for a quick glance info, okay na rin. Blind spot monitoring works well, especially during the day. Pero at night, medyo nahihirapan dahil sa glare ng headlights ng ibang motor. Also kapag umuulan at nababasa ang camera, minsan di niya nadidetect. Understandable naman since software-based lang talaga siya. Next, let's talk about tire pressure monitoring or TPMS. A must-have accessory for the AIO5 Lite, lalo na kung mahilig ka sa long rides. Makikita mo agad
kung may bumababa na pressure so you can find a vulcanizing shop or fix mo yung puncture before it gets worse. Remember, it's dangerous to keep running on a flat tire. Nag-install din ako ng screen protector, pero napansin ko medyo less sensitive siya pag ginamitan mo na ng gloves. This product speaks for itself. It's the apple of the motorcycle dashcam. Napaka-premium, durable, and reliable. This is perfect for riders who value safety and need a tough, dependable dashcam. Yes, medyo mahal pero sulit. Dumaan na ako sa mga murang dashcam before, pero in the long run, nauwi rin ako sa paghahanap ng reliable unit. Minsan, nakamura ka nga pero mapapamura ka rin pag di na gumana ng maayos. So for me, highly recommended ang AIO5 Lite from Chigee. If you want real value for your money, eto na yon. This is Dan of VidzMoto. Ride safe and see you around, guys.